my channel, Khaye Fusion Vlog. Today we are going to cook a chicken pochero with kamote. So usually ang ingredients po kasi ng chicken pochero is carrots, saging at saka bagyot pechay. Sobrang sarap pag kumpleto talaga yung ingredients ng chicken pochero. But now, we are going to cook a simple chicken pochero with kamote. So, yun lang po yung ating ingredients. Ang main ingredients po natin is chicken, tsaka yung kamote. So, yun lang naman po. Pero, ang kalalabasan ng ating chicken pochero is same lang po doon sa original ingredients ng chicken pochero. Bago tayo mag-start, guys, nagpapasalamat po ako sa lahat ng mga sumusuporta sa ating channel, lalo na sa ating mga ka-YouTuber dyan. So guys, ipapakita ko po yung ating ingredients. Ayan. Okay. Ayan po ang ating ingredients, guys. So guys, kailangan na po natin mag-start sa aking cooking for today. So, chicken pochero with kamote. So guys, Kafusion, let's get started.
confusion. Yo! Thank you at natapos niyo yung aking video. At maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na nagsusubscribe sa aking channel. At kung ikaw ay bago sa aking channel, please like, subscribe, and click the notification bell para updated ka sa lahat ng aking videos. Alright. Please like my channel. Thank you guys for the next paalam guys. Thank you po.